Hello everyone and welcome to the channel. At uh, ngayong araw, ayan, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paggamit ng V8 sound card at paano ito i-connect sa ating computer. Yan. so Tara! So ito yung ating V8 sound card ano. So kapag binuksan natin ito, may laman siyang mga cable accessories. Ayan. At saka yung ating V8 sound card mismo. So kunin natin yung ating V8 sound card diyan. Yan. So karaniwan yung mga gumagamit ng V8 sound card sa kanilang laptop or kanilang computer or kanilang cellphone, ginagamit ang live 1 or live 2 yan ang kanilang ginagamit ang tamang paggamit ng v8 sound card sa ating computer ay ganito so meron siyang supply na micro usb cable ayan so itong micro usb cable na ito is para pang charge ng ating v8 sound card pero wala siyang data hindi siya pwede mag-transfer ng data. So, kailangan nating palitan ito. Kumuha tayo ng data cable ng ating cellphone. Ito. So, ito yung data cable ng ating cellphone. Ito ang ating gagamitin para sa ating VH sound card na i-coconnect sa ating computer sa pamamagitan ng USB. Ayan. So, kabit natin. Ayan. Kakabit natin dito sa charging. Ayan. Ayan. So, naikabit na natin ng maayos. Ayan. Ngayon, itong USB, kabit natin sa laptop. Ayan. Ayan, naikabit na. So, kung mapapansin nyo, nakakabit na siya. Ayan. At, Nakikitan 'yung kulay pula so ibig sabihin nag-charge na siya. Ayan. So ayan, usog natin 'yung ating mic. Ayan. So nag-charge na siya. Kitang-kita naman. So kung mapapansin niyo dito sa ating OBS, ayan. Kung mapapansin niyo sa ating OBS, sa ating auxiliary mic auxiliary, ayan. Sa settings diyan Mapapansin mo sa properties naka-default siya. So ang option mo lang is default or yung microphone mismo, yung Realtek Audio, no. So 'yun ang source natin, 'yun ang source niya ng microphone. Yan, so discard natin. So 'yun lang makikita niyang source. Pero kapag ginamit natin yung ating BH sound card para sa ating OBS Studio, ganyan lang ang kailangan nating gawin. Connect natin yung charging cable. Yan. So, kailangan natin yung data cable ng ating cellphone papunta sa USB port. And then, sunod, ikabit natin yung ating condenser microphone. Yan. So, ito yung ating condenser microphone kabit natin yan. So, by the way, yung condenser microphone ko ay naka power. Ano? So, kapag naka power, mas malakas, mas maganda ang kanyang output. Yan. So, next, para sa ating monitor, yan, sa monitor natin, gagamit tayo ng headset. So, kabit natin itong headset ko yan so gagamitin natin yung 3.5mm jack ng headset ayan. para sa ating monitor ayan. para marinig natin sa sarili natin at yung audio rin marinig din natin yan so ayan nakakabit na, yan lang ang kailangan natin para makapag stream tayo sa ating OBS yan lang mismo, wala ng iba yan so gagawin natin bubuhay natin yung sound card. Ayan. Ayan. So, yan Buhay na siya. Ayan. Dahil buhay na, naririnig na tayo ng ating microphone sa ating OBS Studio. yan Kung mapapansin nyo, gumagalaw na yung ating mic level. Ayan. Gumagalaw na siya. Then, kapag sa settings, pupunta tayo sa settings ng mic. Yan. Properties. Makikita natin doon, naka V8 sound card na siya. May option ka na ng built-in microphone na gagamitin. Ayan. May option ka na, na gamitin yung V8 sound card. Ayan. So, iseset natin siya sa microphone. Para sa VH guide And then, press OK. So, ang audio na naririnig ngayon dito sa ating OBS Studio ay ang audio na nanggagaling sa ating microphone. Ito yung mic microphone natin gamit. Yan, B BM 100 din yan. Yan, so ito. Yan, so kapag tinapik-tapik natin, Yan. So, naririnig natin yung tapik-tapik na yan. So, ayan. S Samplean natin ng effects. Yung ating OBS studio habang nagla-live stream. Halimbawa, nagla-live nagla-live stream ka ng game. Ayan. Halimbawa, ayan, nagla-live stream ka na ng game. Sa ating OBS studio, syempre, nagsasalita ka ng ganyan sa ating microphone. Pero pwede mong Bigla kang namatay sa inyong yan, Ayan, sasabihin mo, tawanan mo na lang. Ayan, ganyan, di ba? Pwede mong tawanan. Tapos pwede mong sayawan. Di ba? Pwede ganun. Pe pwede rin gamitin natin ng, dahil namatay ka, tapos ipina, ipinagtanggol ka ng iyong kakampi, gagamitin mo naman yung cheer. Di ba? Dahil pinagtanggol ka. Tapos pwede rin magpalakpakan ayun oh. O, oh. 'di ba? Ayan. Tapos kapag galit na galit ka na, tapos di nakikinig sa iyo yung mga kakampi mo, gagawin mo eh ito, pindutin mo to. Oh, ganun lang. Ayun, so Ayun, so alimbawa nagagalit ka na sa kanila, pwede mong pagbabaril silang lahat, ayan oh. Pindutin lang natin ng gun. Ayan, yun. So, at yan po ang tamang pagkabit ng ating V8 sound card sa ating computer gamit ang ating OBS Studio. Hanggang sa muli po, marami pong salamat. Paalam!